Ayan, so guys, susubukan na po natin kung maganda yung tunog niya. Okay, set na natin. Power. Kasi na po medyo maingay kasi tabi po ako ng kalsada. Okay, gumana. So ito yung volume ng pag walang distortion. Ito yung wala. Yan. Okay, may crunch din siya. Pag crunch naman, meron siyang sariling volume. Ito yung master. Pwede may volume dito. Para lumakas. Okay, may bass din. Isa natin bass konti. Mid at treble. Utong na. Okay, crunch. Tapos natin crunch. Stay na natin yung master volume. Ito na lang bilhin nyo. Ito naman sa pag walang crunch. Ito naman yung volume nya. Ito. Subukan natin. Malakas din siya eh. Ay, masyado malakas. Okay, ganyan lang. Kasi pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas. Okay, magsubukan natin live. Start natin.